Sampalok ko. Ayan o. Oh, diba? Siyempre, kailangan natin ng plastic. Ayan. Plastic para lalagyan natin ng ano, ng sampalok. Ayan. Kaya naman dyan may sampalok. Huwag natin eh. Boy Sampalok, kung na mamimili na ng Sampalok ko. Yan. Sir, ang mahal ng kilo, 85 na. 85 na nga lahat ng ito. Yan si Boy Sampalok ko. Gagawa naman yung bukas ng Sampalok. Magbabayad na siya. Magbabayad na si Boy Sampalok. Ayan. Grabe mo niya. Ang 100 peso na. O talaga. Grabe. Ngayon ang kukuha mo yun. Sampalok, nagbabayad na. Ayusin mo pa? Pera. Ano ba tal? Yung pera, mahalaga. Dami mo pera, pahingi naman. Nagsahod ka na? Ganito kang ibibigay. Idol pa si BBM. Idol sa iyo. Yung market sa likod natin. Market. Naga City Public Market yan. Lakad muna kami. Ilibot ko kayo dito sa Naga Sentro. Ayan. Ayan. Kaya napakabisi yung mga tao dito sa sentro ng Naga eh. Yung mga negosyo sila dito. Ayan. Aga. Kasi, ano naman yung kapra nyo? Pasok ang tapos yung kalit. Yan. Napakainit ng naglakad-lakad. Bibili kami ng ano, yung cellophane. Ang sunod namin bibilin.
harap niyan. Sa likod natin. Dito tayo sa bilihan ng silupin. Pasok tayo. Dito kami bumibili ng silupin para sa sampalok namin. Nasa po isang sampalok sa likod natin. Oh. Shoutout sa may sarili ng tindahan. Ito, mga mura dito ang mga bilihan sa tindahan na to. Meron silang ano, ito, sibuyas. Meron ding ano. Ay, bawang pala, sorry. Pagtingin ko sibuyas na eh, bawang pala. Ano tali si ate, ayun, si ate. Ayan, ito. Dami itong mabibili. Diba? Sa mga ano, followers ko dyan. Yan, dito na kayo bumili. Isa tayo. Yan, mga bilhin ng chinelas, oh. Sa ano, sa sentro sa Naga City Public Market. Mga bayan ng chinelas, oh. Hindi ako bumibili eh. Makakapin mo sa alay ba tayo? Sa mo tayo na. Ito yung mga pilihan ng mga pilyo. Ayan. Yan, mga pilihan ng mga pili. Pili na. Shout out. Patag. Ayan, patag. Ayan. Ito na tayo bibili. Mga bulaklak, oh. Yan, sa likod ko, mga bulaklak, ang ganda. Yan, nagano mo na ka. Hingin na ba na? Hingin na ba? Tag. Muna. Mada si Pilio. Sabit na tayo. Tago. Sa magpuro-vlog dito sa ano eh, Central. Ano tayo sa sibuyas. Second floor. Bibili kami na ano. Bibili kami saging. Saging bibili namin. Saya, third floor pala yun. Ayun, taas na kami oh. Sir. Yan sa taas. Namin oh. Kami bumibili ng saging sa third floor ng City Public Market. Nagandang view dito. O, tingnan na. Oh, wow. Yan, shoutout sa inyo lahat. Shoutout. Bibili muna kami ng tumpok. Yan o. Yan, mga saging. 25 per kilo. May tumpok. Yan, may mga saba. Yan, patay dito.
saging. Dito tayo sa ano, sa fruit section. Fruit section po mga kaibigan. Sir. Tayo. Sipot muna tayo sa Mars. Ano pa naman eh. Umuulan pa. Sa third floor ng mga fruit section. Section tayo. Mas mga gustong bumili ng mga ano, prutas sa third floor ng Naga City Public Market. Makikita na yun yan. Ba na kami? Ba na kami? Ba na kami sa ground floor. Nalibot ko na kayo sa, ano, sa buong public market ng Naga City People's Mall sa Naga City. Okay ba? Yes, uwi na kami. Dito ko na yung tatapusin yung vlog natin. Maraming salamat sa mga sumusuporta.